So, i-pat mo lang siya or i-dab or i-chambe mo siya kahit ano. Bahala kayo kung anong trip nyo. Kung i-dab man yan, i-pat man yan, i-chambe man yan, bahala kayo. Basta ganun yung gawin niyo. Press nyo siya para hayaan mo lang siya ma-dry. Pag may dry na siya, disclaimer lang po, I am not a makeup guru. I am not an expert. I am not a professional makeup. Yung Urban Decay na Naked, yung Ultimate Basics nila. Ito siya. Ganyan dito. Pero syempre, may mga bagay talaga na hindi natin kontrolado. May mga bagay talaga na kahit na ayaw natin na nangyayari talaga sa cast all our cares. We should cast all our worries to Him for He cares for us. Hi guys! It's Shay and welcome back sa aking channel. Kung napanood niyo yung previous vlog ko, na-share ko doon that on my everyday look, I don't usually wear a lot of makeup. Ang nilalagay ko lang is lip tint at saka yung pangkilay. But for today, I want to share with you kung paano naman ako mag-makeup pagka may mga special events and pagka nagpupunta kami ng church. Usually doon lang talaga ako naglalagay ng makeup. So, without further ado, let's start. So, syempre, kailangan, before natin maglagay ng makeup, kailangan natin maglagay ng toner. So, I am using Kiehl's Calendula na toner. So, gaya na sinabi ko sa inyo dati, lagay lang tayo sa kamay natin and then, ayan, kinorek ako, idadab lang daw siya na tap. Wala talaga kasi ako naisip na word that time. So, sabi ko lang, itap-tap. Pero, kinorek na naman ako ng friend ko. Ang sabi niya, ang tamang word doon is chambe-chambe. So, i-chambe-chambe mo lang siyang ganyan. So, i-pat mo lang siya or i-dab or i-chambe mo siya kahit ano. Bahala kayo kung anong trip nyo. Kung i-dab man yan, i-pat man yan, i-chambe man yan, bahala kayo. Basta ganun yung gawin niyo. Press nyo siya para ma-absorb talaga ng mukha nyo yung product. And then, after nun, maglalagay tayo nung creamy eye treatment. Hindi ata kita. Yung creamy eye treatment ng Kiehl's, yung avocado. So, ang gagawin mo lang dito is maglalagay ka ng small amount, tapos gaganyan mo lang siya. After nun, ilagay mo siya sa under eye. Massage mo lang siya dun sa under eye, tsaka dun sa lid mo. After nun, lagay na tayo ng moisturizer. I am using yung sa Origins na matte. So, lagay ka ng amount ulit sa kamay mo. And then, massage mo lang siya sa mukha. Yan. So, kaya iting nilalagay ko kasi nga, since meron nga akong oily and dry skin, pag nilalagay ko to, parang magaan lang siya na parang wala kang nailagay na moisturizer. Nagmamat talaga siya after. And then, since magme-makeup tayo, maglalagay ako ng Glow Formula na skin hydrator para mag-glow. Lagay lang tayo dito. Lalagay tayo ng mist o yung setting spray. Minsan ang ginagamit ko is yung sa MAC na Prep and Prime. Ito, niligalo lang to sa akin. Shout out sa nagligalo sa akin, si Esther. Pero ngayon, gamitin natin yung sa Badescu na facial spray. Ito, regalo lang din sa akin to ni Iris nung nanggaling siya ng US. Spray lang natin sa mukha natin. Hayaan mo lang siya ma-dry. Pag na-dry na siya, maglalagay na tayo ng foundation. So, I am using Hello Happy ng Benefit. Ayan, diba? Ang cute. Ayan. Yung number 4. So, binili ko tong Hello Happy ng Benefit kasi I was looking for a foundation na light lang yung effect na parang hindi ka din naglagay ng foundation. Ito yung sinadjust sa akin sa Sephora. So, maganda nga siya para ka lang talagang walang foundation. So, i-apply natin using a beauty blender. Spray lang tayo ng konti. Lalagay ko lang siya dito. Then, after nun, ayan, lagay na natin siya sa mukha natin. Sa paglagay ng foundation, kailangan hindi yung pagano. Parang inilalagay mo lang din yung product sa sponge, so sayang din. So, kailangan i-press mo lang siyang ganyan para lumabas talaga yung product. Ayan. Tapos, i-blend mo lang. After
after yung na-blend ng maayos yung foundation, naglalagay tayo ng concealer. So, I am using yung Maybeline na Instant Anti-Age. So, importante sa concealer, mas light siya. Kung same lang din siya, kulay ng foundation, parang hindi ka din nag-conceal, di ba? So, lagay lang tayo sa under eye, tsaka sa mga imperfections natin. Blend natin. Using the same sponge na ginamit ko kanina. It's okay. Disclaimer lang po, I am not a makeup guru. I am not an expert. I am not a professional makeup artist. So ito, share ko lang kung paano ako nagme-makeup. So, wala akong masyadong alam sa makeup. Baga nahiligan ko lang din talaga siya. Kaya nagme-makeup na lang ako sa sarili ko. Nung nag-prenup kami, bago kami kinasal, nagkaroon kami ng photoshoot. And ako lang din yung nag-makeup sa sarili ko. So, iniisip ko din noon, nung kasal namin, sabi ko, ako na lang kaya mag-makeup sa akin. Para tipid, di ba? Pero syempre, iba pa din kasi, di ba? Pag kami ibang nagme-makeup sa'yo. Kaya yun. Ayan. After nun, lagay tayo ng konting powder para ma-set natin yung ating concealer. Ang tawag nila dito ng mga professional is ibibake. Ibibake siya para mas ma-seal or para ma-set talaga yung product na ginamit. Then after nun, maglalagay na tayo ng eyeshadow. Minsan, naglalagay pa din ako ng concealer dun sa eyelid ko. Lagay na tayo ng eyeshadow. I will be using yung Urban Decay na Naked, yung Ultimate Basics nila. Ito siya. So, ang favorite ko dito is yung Extra Bitter, Lethal, tsaka yung Pre-Game. Pero talaga, kadalasan, ang ginagamit ko lang is yung Extra Bitter. One color lang ang nilalagay ko. Pero for today, gamit tayo nung Pre-Game din. So, gagamitin ko na lang yung aking Beauty Finger. Ilagay natin. Kadalasan ganito lang okay na ako. Pero ngayon, lagyan natin ng Pre-Game. Ayan. So, very light lang. Very simple lang talaga siya. Then, after nun, hindi na ako naglalagay ng eyeliner. Sanayan ko na hindi na lang ako naglalagay ng eyeliner. So, pagka ganito yung makeup ko, nilalagay ko na lang yung Lethal. Tapos, syempre, maglagay din tayo sa baba. And then, lagay din tayo ng konti nung Extra Bitter. Curl na natin yung eyelashes natin. And then, mascara. I am using Catrice, Glam and dali nila. This is waterproof. Pwede din tayo sa baba. May nalampas na mascara sa eyelid ko. So, ang technique lang dito is kuha ka ng cotton tip, tapos tanggalin mo lang siya. Ng dahan-dahan. Ayan. So, wala na siya. Maglagay na tayo ng kilay. I am using Nyx Tame Frame. Yung kanilang chocolate na color. Ayan. Ayan. Lagay mo lang siyang ganyan dito. Dati sobrang tagal ko maglagay ng kilay. Pero siguro dahil pag kayong everyday mo na siyang ginagawa, siguro makakasanayan mo na talaga. Tapos ang dali-dali na lang, diba? Practice lang talaga. Tapos gamit tayo ng spoolie para i-blend. Ayan. So, after nito, lagay na tayo ng contour. So, I am using yung blush bar ng Benefit. Ito, meron na siyang apat na blush, tsaka isang
pang contour. So, ito na yung gagamitin natin. So, ito, meron na siyang kasamang brush din. So, minsan, pagka nag-contour ako, ito na yung ginagamit ko. But for today, gamitin natin to. So, technique is mag-ano ka lang, pouty lips ka na. And then, dapat, para ka nagsusulat ng number 3, ganyan, dito, tapos dito. So, importante, maayos mo siyang mabiblend. Kasi kung di mo siya mabiblend ng ayos, para kang nasa pack. Tapos, lagyan tayo ng nose line, kunyari. Konti lang, para hindi masyadong halata. After nito, lagyan na tayo ng blush. I am using yung Rockateur ng Benefit ulit. Dito sa blush bar, meron na tong kasamang Rockateur. Ayan. Ito. Pero, hindi ko na muna siya ginagamit since meron naman ako nung ang product. Tapos, tanggalin mo yung excess. Tapos, smile ka lang. Ayan. Okay, so after nung blush, maglalagay na tayo ng lipstick. Before that, I will be using lip definer ng Chanel number 32. Itong si Chanel, meron na siyang lip brush na kasama, tsaka yung mismong pencil. After nun, gamit na tayo ng lipstick. I am using yung Rouge Allure Velvet Extreme ng Chanel. Intense Matte 102. Yan, dito siya. And then, lagay tayo ng konting highlight. So, I will be using yung Pixie ni Judy ng It's Judy's Time. Gagamit ako nung kanyang Snowflake. Dito. Diyan. Yan. Parang gawa ka lang ng circle. Tapos, konti dito. Yan. That's it. Sobrang dali lang, diba? Kailangan maging makeup guru para make-upan mo yung sarili mo. And before I end this video, I want to share with you yung nabasa kong devotion last night, yung dun sa Matthew 6:27. Ang sabi doon, "Can any one of you, by worrying, add a single hour to your life?" Totoo, parang na-realize ko, oo nga no, kasi kadalasan sa atin, even I, pagka nagkakaroon tayo ng problema, minsan doon na lang tayo nagpo-focus na wala na tayong masyadong nagagawa kasi iniisip natin kung paano natin susolusyonan yung mga problema natin. But instead, ang sabi doon, instead of worrying, we should take action and trust God. Kailangan, pagka may mga problema tayo, kailangan magtiwala tayo kay Lord and we should pray. May mga bagay na kung ma-anticipate mo na magiging problema siya para sa'yo, kung ma-anticipate mo na magiging hassle siya para sa'yo, siguro ang magandang gawin, wag na lang natin gawin yung bagay na yon para maiwasan natin yung mas bigger na problema na mangyayari sa atin. Pero syempre, we should pray to God na if you want na parang umiwas na dun sa gulo na yon, mag-pray ka kay Lord na bigyan ka niya ng another path para dun papuntahin. Pero syempre, yung mga bagay talaga na hindi natin kontrolado, may mga bagay talaga na kahit na ayaw natin na mangyari, nangyayari talaga sa atin. Pagka ganun yung mga mangyayari, ang pwede natin gawin is trust God pa din. Mag-pray tayo sa Kanya and we should cast all our cares, we should cast all our worries to Him for He cares for us. I know it's easily said than done, pero tinuturuan lang talaga tayo ni Lord that we should worry less and to trust Him. So yun lang. So kung nagustuhan mo tong video na to, please hit the like button. If you have any questions, if you have any suggestions, or meron kang gusto i-share sa akin about makeup or about anything about life, kung may mga kinaworry ka or nag-worry ka pero tinulungan ka ni Lord, please do share and please do subscribe if you haven't done yet. And please share this video kung nag-enjoy ka. And please share the love. God bless everyone. Bye! Here I stand within your presence long
for your touch. 1,000